Ayan mga kabukid, ya kami karon mga kabukid sa Liloan Norte Elementary School mga kabukid. Yun ang alumni namin ngayon. Kami naman ang batch 1991 mga kabukid. Kaya kami karon kita-kita sa mga classmate kabatch dito sa diri kami nagpangabot mga kabukid. Manalangin ka ninyong Diyos na magagang sa tanan, ang Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo. Mahal ng Santos na Misa, parang kalinagugma ni Kristo. Yun mga kabukid, tapos na ang misa mga kabukid. Katapos nito mga kabukid, kainan muna ka mga kabukid. At dito naman mga kabukid, ito yung aking classmate na Paka-Joker. Tulak pa siya mga kabukid. Palabiro ko mula pa nung kami elementary. Ngayon talagang joker pa rin siya mga kabukid. Sobrang saya. Naghilang na nagkatawan kasi ang bata yung masakit na nalulupin ang kapagbago na yung tulong na nakapilong ay natulog ang lumabal ang hawang ng nakatlaw sa kamunan. Ngayon ako na kinasama mag-ito sa aluhan sa kamunan. Ito ako ikaw na tulapin, di ikaw mamili ng lupa. Ano siya ang nagtula kanina mga kabukid, ng mga classmate namin babae. Yan mga kabukid, napaka-joker yan mga kabukid. Yan di pa nga yan nakontento sa kanyang balak mga kabukid. Yan napasayaw-sayaw pa yan mga kabukid, o kinulang pa yung kanyang pagka-hyper. Yan kabukid yan siya nga pala mga kabukid, special mention nga pala sa mga batchmate mga kabukid na nag-sponsor sa mga uniform. Yan mga kabukid, shout out yan kay Inday Monica. Daghan kayo salamat dahil sa imong pag-sponsor sa mga uniform dahil sunod lang punta magkauban kay na siya mga kabukid sa ibang bansa mga kabukid.